Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. So ngayon it's a Thursday. Medyo maaga ako nagising ngayon. It's 12 o'clock lang ng tanghali. For today, I'm gonna show you, ayun, medyo matagal ako hindi nakapag-film kasi medyo busy sa work. Tapos, lately, parang super antok ako kasi lagi akong late natutulog dahil nga nagbalik na sa school yung mga anak ko. Tapos, ayan, ngayon, medyo na aga ako nang gising kasi kagabi, maaga rin ako natulog. Pagkagaling ko ng duty, hindi na ako nag-dinner. Ayun, nag-toothbrush lang ako, nag-ilamos, tapos natulog na kami ng mga anak ko. So, ayan, ngayon, I'm gonna show you my special talent. Charot, may special talent lang. Ayun, I'm gonna show you the DIY acrylic nail extension, yun. Yun din, mahilig kasi ako mag-ganon. Kasi tomorrow, meron kami nga atinan na, yun, mag-anak nga ako ng binyag, tapos birthday party ng isang friend ng anak ko, si Ainsley. So, ngayon, I'm gonna show you the DIY acrylic nails extension. Tara guys, I'll show you now. First, I wanna show you, gusto ko pakita sa inyo, yung tinagalog, no? Gusto ko pakita sa inyo yung mga ginagamit kong tools. So, itong mga to, binili itong acrylic nails na to, in-order ko lang to through online dito sa Jolly Chick. Kasi dito uso na rin dito yung mga online shopping. So, I ordered this online. Set na siya guys. Itong nail glue niya. Tapos, yung nail cutter niya na malaki. Ito yung pinaka-cutter ng acrylic. Yan. And then, we have this nail file na pang-smoothen ng surface ng nails. And then, this one is medyo rough. Yan. Tapos, ito din, yung nail file din na medyo rough. Ayan. Tapos, I have this nipper. Ito, hindi to kasama sa set. Pero, kasi usually, kapag naglalagay ako ng extensions, yung mga dry skin ng area ng cuticle ko, binabawasan ko. Pero since wala naman na, hindi ko na siya gagamitin. And then, the pusher and the nail cutter. So, tara guys. Let's do this. Ayan, first, pipiliin mo muna yung size ng nails mo. So, ako, dahil alam ko na yung size ng nails ko through this kit. So, ayan. Ganyan. Diba? Ayan. So, this is for my, ano ba to? Thumb. Ayan. Ayan siya, guys. Diba? Pak! Oh, diba? Magpapaba ka pa ng kuko. So, tipid pa siya. Tipid-tip siya. Kasi, dito sa Saudi, medyo mahal magpaganito. So, ako, kaya ko naman gawin through myself. So, I did this. And then, yan, kita nyo ba guys? Yan. Tapos, I'll just apply this, hindi ko na ninail pala yung, yung cuticle ng kuko ko kasi tinipis. I just apply this glue. Ayan. Direct sa nails. Tapos, I put some on the nail, acrylic nail itself. Ayan guys. And then I fill it in. Ayan guys. Hintayin ko lang siya ng mga ilang seconds. Ayan. Hindi pala ako kita. Ayan guys. So there, look. Diba? Bongga. May pa-acrylic niyan si Madam. So, we'll move on to the next. So, this one, ang size ko dito. May ano pala siya, guys. May mga number siya ng, ng nails dito. Makikita mo. Ito parang number 5, 4, 3, 2, and 1. So, the same here. 5, 4, 3, 2, 1. Medyo larger lang yung size nito dito sa taas. Sa baba, medyo maliit. So, dito ako usually nakakakuha ng size ko sa baba. Kapag ka naubos to, for sure, dito sa taas, mag-a-adjust ako. So, mag-cut ako ng nails niya. Ayan. Tapos dito, ito yung size ko ata, I guess. Ayun guys, medyo malaki siya. This one. See?
Nasmoothan ko na yung area ng nails niya. So, ngayon, after this, lalagyan na natin siya ng nail polish. So, parang feel ko ngayon maglagay ng medyo nude lang siya. Itong from Caronia. Wala na yung tatak niya kasi favorite ko to, guys. Kasi gusto ko lang yung mga nude colors lang, ganon. So, itong Caronia Road Trip from Philippines pa to, guys. Binigay lang sa akin to ng friend ko na manicurista. Naglilinis siya ng mga kuko. Yun, guys, manicurista nga. Charot. Tada! So, nilagay ko na siya, yung 5. So, sobrang haba, diba? Ayoko naman maging ganyan kahaba yung nails ko. Baka hindi ako makapagtrabaho mamaya sa duty. Kasi may duty pa ako mamaya. So, I'm gonna cut this. So, babawasan ko siya. Hindi ko kasi din gusto na sobrang haba. Tingnan. Yung mukhang natural lang talaga dapat. Tingnan yung kuko mo. Yeah! So, kuko. Cut muna natin siya isa-isa. So, I'm gonna cut like this one. Ito, yung cutter. Gamitin natin yung cutter. Tapos, so, kung gano'n lang yung haba na gusto ninyo, ito lang natin siya i-cut. So, super niya, dali niyang matuyo. Yan, tuyo na agad. Kaya, cut na natin siya. Super dali, diba? And then, ay, parang naririnig ko na yung mga anak ko. Gising na siguro. Oh my gosh. Ayan, guys. Oh. Ayan, medyo nalita ko yung kabila. Ayan, so, diba? Tapos, after nyo siyang i-cut, i-nail file nyo siya para maging smooth, tapos hindi ganyan sharp yung mga edges niya. Okay, ayan guys, na-file ko na siya. Na-smoothan ko na yung area ng nails niya. So, ngayon, after this, lalagyan na natin siya ng nail polish. So, parang feel ko ngayon maglagay ng medyo nude lang siya. Itong from Caronia. Wala na yung tatak niya kasi favorite ko to, guys. Kasi gusto ko lang yung mga nude colors lang, ganon. So, itong Caronia Road Trip from Philippines pa to, guys. Binigay lang sa akin to ng friend ko na manicurista. Naglilinis siya ng mga kuko. Yun, guys, manicurista nga. Charot. Diba? So easy. At saka napakatipid niya sa budget. Kasi dito, super mahal talaga. Ayan na guys, tapos na. Tada!